So yun mga badak, good morning, good morning. Ayan, dito kami sa papunta sa tabing dagat, sa Bayaw. Medyo umuulan. Ayan, naghahanap kami ng signal na medyo malakas-lakas. Yan namin dito. Ayan, ang ganda ng hagdan. Ayan. Ayan, dito kami sa tabing dagat. Ayan. Dito sa parte na to, libre maligo daw. Ayan. Ito, may kubo dito. Ayan natin dito. Ayan. Alright, yan dito tayo sa kubo. Ayan. Ayan, dagat. Ayan, ito. Ito, libre silong dito. Ayan. Alright, tingnan natin kung may signal. Sana? Aba, pwede. 1 Mbps dito. Pwede. So dito ka muna apply. Dito lang may kubo. May bahay din doon. Ayan yung dagat. Huwag tayo makapunta. Umuulan. Po tayo ulit. Yeah. Hindi ko lang alam kung ilang kilometers to mula sa kalsada papunta doon. Yan. At kita ang mayon. Ayun. Right? View na view mo yung mayon dito mga kanon. Mas malapit siya. Parang may anino yung mayon eh, no? Siguro ko yung sementado na so ano. Oo. Parang may anino eh. Yan po. Dati alam kung ilang kilometers papasok. Pero dati nagtanong ako, sabi nila simentado na rin naman daw hanggang doon. Mas malapit pa na sa mayon ah. Kitang-kita yung dinaanan ng Davao. Ano yan? Dos Montes this way. Dos Montes. Kabulwagan this way. Pero malamang dito yan. Kuya, pwede magtanong, saan po yung Busay Falls? Layo pa? Oh, sa dulo daw. Ganun talaga ang Pinoy mga kanuli. Pagka ikaw ay nagtanong, saan noon niya ang ganito, karamihan ang sagot, diretso lang. Oh. So meron tayong kasalubong na sasakyan. Yan, kailangan mag-minor. Yan. At syempre salamat sa panonood ng vlog ni Bicolana Girl sa ni Kuya Gatcho Official. Sa hindi nyo rin pag-skip ng patalastas. Yan na. Malas na Mas malamig Shout dito. out. No? Ayan. Ibang lamig dito. May bukit. Taas yung pala yun. Tatapa. Maliit na ang daan. Mas lumiit na po. Yan. At meron silang eskwelahan. Dos Montes. Pang voice over. Ano yan? Ano yan? Dos Montes Resort. Charot. Resort po. Yan. Maganda rin siya kasi palayan yung gilid. Yan. Try kong ipakita sa inyo yung mula doon sa kanto hanggang doon. Para at least, di ba, para nakarating na rin kayo rito. Corner. Wow. Palusong.
nakasalubong na tricycle. Matulin siya. Walang pakialam sa lubong. Matulin siya, nabulaga nga siya. Sobrang tulin niya. Ay, kumusta naman ang... Di ba ko isa ni Sugalan na ano? Ano yan? Bago. So, May Ay, na- so tig... Ayun yung, yung pala ang daan. Papunta pala yun dito. Pambihirang buhay na yan. Sumaka na yung Ayun, no? parang na-amaze ako sa may daan pag pupunta kaming Tabaco na parang ako ang ganda ng daan na yan. Yung pala yun. Pala yun, tinuro ni Bicolana, mas maluwag. Saan kaya papunta yun? Doon din siguro. Oo, Doon din. Di ba may doon tayo dadaan? Maganda rin talaga. Pagbalik. May kasama kasi at least observe din nila yung lugar. Yan. Kaya binago na yung daan. Kasi masikip dito first. Di, alam na natin mamaya pagbalik. Alright. Right. Makanoli. Medyo may kalayuan din pala bahagya. Sabi nila magbabangka pa daw eh. Tatawid na 5 bundok. Pito boys. Ha? Pito. Pito ba? Pito yun. Pito pala yun. Itong bundok? Kita. Pito pala yun. Sabi siya. Kala ko 3 lang eh. Mali na naman yung nasa agap kung nag-search ako eh. Chismis yun Minute ko and isa a na half. sa mo. Chismis pala yung nasa agap ko. Pamira. Yan. Dami na nanirahan dito. Mas may kalsada. Naka-parking. Ano kaya yan? Sa bungan. Magkanyan kasi sa bungan yan. May Sabungan. ano dito. Sa boys? Pag ganun mga parking na sasakyan. Sa bungan yan. Tapos nakatago dito. Linggo Charot. ngayon eh. Tama, may bulang ngayon. Linggo. Sa bungan nyo. Kaliwa kanan. Di, sabi ni diretso lang daw. Diretso lang. Kanal. Bangin. Bangin pala yun. Ayan. So, diretso nga lang talaga. Yan. Tapos, ayan. Baka yun. Yan na siguro, baka papasok na dyan. Yan na yung Ayun o. Yan ako. Ayan na yung papasok mga kanoli. At syempre, magkakaroon yan dyan ng entrance. Paparking muna yan. So, parada muna po tayo. May parkingan pala eh. Yan. Yan. So, alright. So, dito na po tayo. Alright. Dali natin ito para pag naluba tayo, may charger. Dapat lagi tayong ready. Laging punta. Alright. Alright. Yo, yo, yo mga kamikalala. So yan, good morning po sa ating lahat. Kaya for today's video po, Yan, good morning mga patak. At ito na naman tayo, adventure na naman tayo muli. At papakita natin yung isang pulse dito sa Malilipot, Albay. Ayan. Pasyalan natin. At ayan. May bayad daw. Busay pulse pala to mga kabatak. Okay. 80. Ayan, 80. Ayan, 80. mga kabikulan, ang mura, 10 pesos lang po yung entrance. Alright. 10 pesos. Entrance sa Pulse, mga batak. Po. Camera. Galing sir. Ayan. At may bantay puntano dito. Ayan. Alright. Mga kanoli, no? At ang kagandahan dito, Ayan. no? Meron naman tindahan dito. Malayo pa po, ilalakarin. Malapit lang. Meron dito. So, malapit lang daw, Kung sa alin gusto nung bumili. mga kabatak. Ayan. Ay, shout out kay ma'am. Ayan. Baka nanonood po kayong YouTube. Kuya Noli Vlog sa Ayan, YouTube. Kuya Noli. Subscribe po kayo. Ito na Kuya lang. Gatcho Official, saka Bicolana. Magkano yan? Yan, subscribe po kayo. Iubos na Walo. yan, okay?
So meron po ritong, ayan, welcome Wala. to Chichirya na lang Usay isa. Falls. Entrance test. Magkano tong ano? Open 20 5 po to. a.m. Yung to ano? O yung 5 nagsampo p.m. lang. Yan. Ano lang to? Ito. Ayan, so, siyempre, ay, kuya, kayo po ang babantay rito. Ano po pangalan nila? Dionisio Panyari. Okay, at gaano na po katagal itong falls na ito? Tagal na to. Wala pa kami. Okay, sa pagkakaalam niyo po, paano siya natuklasan? Kahit ayun na lang sa sabi-sabi. Ah, yung kay Lula Basyang. Para may idea yung mga viewers. Hindi ko masabi eh. Sino po may idea sa inyo? Baguhan kasi ako dito. Ay, si Lola. La, baka po may idea kayo kung paano siya na... Lo, okay lang, Lo? Para Yan. lang sa manonood. Yung Paano po natuklasan yung falls? Ay dati na ito, hindi ka nang hindi na pinagpusin. kalikasan na. Hindi, ano ito, talagang nature yung, In-improve na lang, ganun. in-improve yung madaanan lang. Pero yung falls hindi ginalaw. Hindi ganun. Ganyan lang talaga. Ang galing. Tagal ng panahon yun eh. Bali, ang nagme-maintenance sa kanya, yung Barangay official. Barangay official na mismo. Mga tanod, barangay sa tawa, yun. Kasi, andun sa isita, sa barangay ka. Yung ganyan. Ang palapit. Ayan. So, Alright. hindi naman, Look, mga private property tayo. opo, Kabilaan, dito, private property. yung mga dinadaanan. Mga dati. In-improve na lang ng government property. Gobyerno. Salamat po. Okay. Thank you. Alright. Thank you la. Ito na po. At papakita namin sa aming viewers. Yan, mga rules. Lahat ng mga ganito, mayroon talaga ng rules. Yan. Ayan o. Huwag magsasama ng gwapo. Yan. Iulit na. Uwi na ako. Huwag daw magsasama ng gwapo. Bakit hindi makabalik? Huwag din daw magsasama ng magayon. Huwag daw magsasama ng maganda. Siyempre, nung sa magitan nila lang yan, obligadong kwaon ang... Ito, magaling magsalita. Obligadong kuhaon kan bisita ang ticket mo tig-issue. Kahit kuha na mag-logbook mo na bago opisyal na maglaog sa resort. Kahit na ipinagbabawal makarigusyon ng anuman na atama na hanip sa loob ng resort. Kahit na ipinagbabawal ang anumang klaseng deadly weapon sa loob ng Bisay Falls. Uy, iwan mo muna yung 45. Udah na si ano pala? Macau nang sa ika-2 o hanggang sa ika-7 busan. 7? Oh! Ay! Oh! Sabi niyo sa ika-ipuhan ng pagay sa otorisadong tanod. Itapok ang basura sa designated na basurahan. Ipinagbabawal na magsabot asin mag-shampoo sa karibisan. Ipinagbabawal ang pag-drive. Ipinagbabawal ang pag-adi sa loob ng busay. Bawal magpasakambuti sa loob ng busay. Ang galing. So, bawal mag-shampoo doon at saka magsabon. So, talagang ano nila yung nature, no? Represerve. Alright, let's go. Bye-bye. Hindi po. So, mayroon pala siyang ano, pinakapampito pang taas, no? So yan mga kabikolan Ngayon, natin. pagka gusto mong pumunta doon sa pinakatuktok, kailangan sa light. Ay, mga kapatak na tungayan yung mga kagandahan itong pulse na to. Ayan. Yan pa lang, sa bukad pa lang, mapapawaw ka na. Ayan. Narinig lang yan. Ayun lang pala yun. Ayan. At doon pala sa Ayan. Shout out. Ang linaw ng tubig, tapos may CR sila. At least may CR. Ah, may mga cottage din pala. sa mismong paliguan. Wow. Linaw ng tubig. May, ayan, yung poles, mga kapatak. Ayan. Ganda! Magkarikos! Wala tayong damit. Wala kang damit. Wow. Ganda ng cottage. Ang daming cottage mga kabatak. Wow. Ganda. Mga pambata dito pwede. Ito malabo. Ayan. Ganda. Wow. Yo, yo, yo. Taas pala nito. So right mga kabatak, at muli nasilayan yung adventure natin. Yan. Talaga ito sinadya namin para makita natin sa sabing pulos dito sa Malilipot. Ayan. Para sa inyo mga kabatak. Para mapasaya namin kayo. Ayan.
Alright, ang linaw ng tubig oh. Shout out sa mga naliligo. Ayan, dami oh. Ayan, dami naliligo mga kabatak. Ayan, may tindahan din dito sa loob. Ayan. Para bang may yelo? Aba, masarap maligo pag ganyan kalamig. Maligo yun. Hindi, ano to? Para hindi ka na makuha ng multo. Bindisyon, bindisyon. Ayan. Bawal daw mag-dive kasi mababaw lang, baka tumama sa bato. Ayan. Yung mga bato kasi. Yung mga rolls doon. Ayan. Ang ganda mga kabatak. Ayan. Ayan, mga bata. Bata pwede. Ayan, mababaw lang kasi. Ayan. Napakaganda. Alright. Wow. Wow. Oh, diba? Kahit napakainit, malamigan dyan kasi paikot ng ano, mga punong kahoy, mga batak. Alright. Alright mga batak. Diba? Ganda. Amazing. Mapapasana all ka na lang. Ayan. Panibagong adventure. Ayan. Sana mapasaya namin kayo. Mga kabatak. Ayan. Kahit sa munting papanood nyo ng mga gandang tanawin dito sa Albay. Tunti-tunti nating napupuntahan. Ayan mga kabatak. Para sa inyo. Ayan. Napakaganda. Super ganda mga kabatak. At ang daming naliligo. Ayan. Alright. Ayan, may mga bata. Kahit bata, matanda, pwede rito kasi yun, paganda. Yun lang ang tubig. Sarap maligo. Yan mga kabatak, may tindira dito. Ay. Alright. Mga teachers pala. Mga teacher pala sila. Alright. Siguro teacher din to. Malamang. Magiging teachers. Soon nga ta, soon. Nag-aaral ka pa? Anong, gano'n ka mo? Computer year po. Nag- SBA po. Alright. Thank you, thank you. Sabutan na lang natin. Alright mga kabatak, napakaganda talaga. Makapasanol ka na lang. Ang ganda talaga oh, mga kabatak. Napakaganda talaga oh, di ba? Maganda talaga. Okay. Alright. At yun lang po. At counting clip lang tayo dito sa Falls, Busay Falls mga kabatak. At pinakita lang namin sa inyo ang kagandahan nito. Di naman kayo maliligo mga kabatak. Ayan. At least mapasaya namin kayo sa panonood nyo sa aming channel. Ayan. Hindi kayo magsawa. Ayan mga kabatak. Para patuloy kayong magsubaybay sa amin mga adventure dito sa Albay. Ayan. Alright. Maraming salamat po sa inyong lahat mga kabatak. Ayan. Dahil sa tulong po ninyo sa panonood ng aming mga vlog dito. At kami nakakausad sa aming revenue. Para kahit ganun pa man ay may kitain tayo sa pagbablog at panggastos mga kabatak. Kaya siyempre may mga pamilya tayo na umaasa sa atin. Ayan. So right mga kabatak. At muli maraming salamat sa inyong lahat. At pagpalain tayo ng may kapal at huwag natin kalimutan magdasal sa ating Panginoon. Alright.